Ang galing-galing. Ay, nawawala na naman yung aming passports. Gusto magbibiyahe kami. Oh, saan ko galing? Bakit patingin niya ako ng leg? Patingin niya ako ng leg? Wow, yung leeg! Barbarian style! Grill. Ito ba yung minarinade nila, Papa, kuya? Yes. Wow. Sisiglik, wala din. Wow. Nahulog na. Ano to, bubuksan? Buksan? Buksan na. Sana. Ano na, may kay kumanaglinong. Pakilabag. Apa na sa rayo kumagaminata. Sa rayo. Sa rayo po yan. Norte Bagayo. Ah? Norte Bagayo. Magaya dito padalan. Happy birthday. Ano padalan? Yan, natagyaw. Happy Day to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. May brum-brum na kayo ni Lola. Nay, nahulog pa. May sasakyan na si Mishi Bang. Sakay na Michelle. Ay, pagtulog. Ayusan. Ayusan. Ano ba? Bilot. Bilot. Kilis. Sakay na. Ay, clap, clap, clap. Happy birthday, Lolo. Happy birthday. Lolo. Happy birthday, Lolo. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, Lolo. Yay! Clap, clap, clap. Yay! Pag-ride na. Ride. Sakay na si Missy. Mag-ride kayo. Motor namin ni si Minis ito. Motor namin. Bye. Natin ng Missy. Kaya, customize na pa. Sticker. Nagyan ng Missy. Dapat auto-stop na kami. Anong auto-stop? May traffic na ito. Ah, yung parang sa ano, sa truck. Napaka-humid. Umulan kasi. Ang ngarag-ngarag ng itsura natin. Yeah. Who knows? We're gonna ride Daddy's car. Ay, Lolo's motor. Yay! Car ride with Mishi Bang Bang. Motor ride. Ala, hindi car. Mishi Bang. Sa kabila naman siya nakatingin. Sa kabila. Saan tayo pupunta? Saan tayo pupunta? Hold on to Daddy. Hold on to Daddy. Yakap. Lalab. Yeah. Yay! Ang galing-galing. Komportable, no? Kahit back ride.
Curious na curious siya. Wah. What are you seeing, anak ko? Ha? Wow. Yay! Wah. Bakit? Ano yun? Ano yun? Ito na siguro. Hello, may ibon. Careful tayo. Kasi karga ang isibeng ko. May gustong sumakay ulit. Ano kayang iniisip niyan? Sasakay ba ako ulit? Isip-isip. Iniisip mo? Anong iniisip? Ay, sus. What does the car says? Boom, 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 boom. Vroom, vroom. Nagsakay si Mishi sa motor? Huh? Did you ride? Oh, yes po. Pagpali-pali pa, hindi ba nabasa? Ha? Pinifeel pa niya yung hangin. Pinagihangin. Dalawang kamay pa kung nanapid yung hangin. Ay, sus. Huwag mong sabihin na antok ka na naman. Ano ang arte? Ang arte? Arte-arte? Arte. Ay, nawawala na naman ang aming passports. Lagi na lang. Basta magbibiyahe kami. Si Bentley, Daddy, oh. Ito, J. Abiyos. Feeling ko nandun sa sasakyan yun. Kasi wala tayong inimpake eh. Nagaling Ilocos, wala din daw dun sa Ilocos yun. Ate ba yung sarmayli? Yung Vios, yung ginamit ko nung sinundo ko sila. Yung inwar mo, Aday. Malagit na inwar. Hindi, yung belt bag ko lang ang naalala ko nagamit ko. Pero walang passport dun. Dun sa side. Tsaka dyan sa center console. Chicharon naman. Meron. Update guys. Nahanap na namin yung passport namin. Ay, napaka-stressful. Lahat na lang luggage namin in-open namin kanina just to look for the passport. And yung pinaka-last na luggage namin na hindi ko ina-expect na nandun is nandun yung luggage namin. Our luggage from Ilocos. I really didn't think na nandun yung passport kasi hindi naman namin ginamit. So, medyo kampante ako kanina na alam kong wala kaming naiwan sa Ilocos na passport kasi wala naman kaming pinaggamitan ng passport. So, pero just to double check, pinahanap ko pa rin siya sa Ilocos. Wala daw. Dun sa drawers and sa cabinets, dun sa kwarto na ginamit namin. So, sabi namin, nandito lang talaga siya. And eventually, yung last na luggage, yun nga, namin siya nakita. So, tuloy po ang travel natin tomorrow. May nabook na. Puro kami last minute. Kaninang madaling araw lang namin, binook lahat. Binook ni Daddy lahat. Yung ano namin. So, we have our hotel, plane tickets already. Medyo nahirapan siyang mag-book ng plane tickets because ayaw niya na yung round trip. Hindi ko alam kung anong nangyayari. Kahapon pa niya yung binabook pero hindi niya mabook ng maayos. So, yeah. Magkaibang airline na lang yung ginawa para sa pag-ano namin. And then, it's just gonna be me, Mac, and Mishi. And then, siguro yung kotse na lang namin yung dadalhin namin kasi isang luggage lang naman na check-in, 2 carry-on, and then the baby bag. That's all lamang. Kasi 3 days and 2 nights lang naman kami in total. So, yun. And then, park and fly na lang kami sa sasakyan just like what we usually do kahit pag nasa US kami. Para wala nang magbabalik-balikan na magdadrive for us. Mas magastos pa sa gas and sa toll. So, yeah. We're just gonna use the Clark Airport for tomorrow para mas mabilis din yung biyahe namin. Wala pa rin akong boses. Dapat pala naka-mic ako but I can't find my mic neither. So, hanapin ko rin yun. Feeling ko nandun sa isang bag namin siya. Currently packing. Hindi ko alam kung anong nadaling ko na mga damit ko but in this bag, nandito na yung mga pangligo namin kasi we're gonna be staying at Hollywood Hotel, I think. One of the hotels of Disney
doon kami magstay. And then, meron kasing pool. So, we plan to dip in the pool ng hapon ng first day namin sa Disney or something like that. May swimsuit na kami dito. Hopefully, hindi malamig yung tubig kasi nga sobrang masama pa yung pakiramdam ko. And Mishi doesn't wanna go kapag malamig yung tubig. Gusto niya warm. And then, I'll be bringing dresses na lang para magaan. Kasi our luggage is just gonna be 44 pounds. So, parang 15 kilos lang yun. So, I'll be bringing my ever-favorite dress. Kung saan-saan na to napunta na travel namin. Every travel namin. Dala ko talaga tong dress na to. Kasi, very comfy siya. At saka, ayun, madali lang siyang isuot. Just your dress and then, shoes. So, I'll be bringing my Samba shoes. That's what I'm gonna bring. I'm gonna use na rin para hindi mabigat. May pulmonya dress. Kasi parang backless ito. Tapos magdodress na lang din siguro ako papuntang airport kasi hindi kami makapag-early check-in kasi depende daw sa availability ng room. But we can leave our luggage sa hotel para makapag-go around the park na kami or in Hong Kong na kami. Wala kaming time to change clothes or ganun. Unless I go to the bathroom or restroom. So, feeling ko kung ano yung pang travel ko, yun na lang din. So, I'll be wearing my dress para comfy lang. Andyan na yung, magtatay. Kasama ang tita. Laki ng tiyan mo, ah. Mas madami ka pang mosquito patch kesa sa anak mo. Wow. Oh, saan ko galing? Bakit patingin niya ako ng leg? Patingin niya ako ng leg? Wow, yung leeg! Certified! Taga Mario! Kalimutan ko pa na may pang Disney pala ng mga damit si Mishi. Yan, Cinderella. Minnie Mouse. Mishi Bing. And Ariel. Wow! Your headband, anak, nakita ko nandun sa room nila Lala mo. Kunin mo na. Kunin nyo na ni Daddy. Nandun sa parang box ata, malapit sa bed. Ipadil pa mo lang ate. Kaya nga. Ayaw niya. Ayaw niya. Ayaw talaga. Gusto ko nga rin yung baso. Baso pa ulit. Dahil mamaya na pagtapos na lahat. Kung nabibilangan. Hindi siya nagbibilang. Hindi siya nagbibilang. Barrio style! Diba? Taga-barrio ka na talaga. Ang sisipon! Ina-amnid nila yung gamit mo. Oo. Ganun nila. Da kami di airport. Ang ganun yung motor na. May pambayad ka, Day? Maria! Thank you po. 20. 28 times 20. 560? Hello everyone! For today's mini vlog, May chicken inasal. Pasok po tayo for today. Chicken inasal. Pero gimata kay Tiko, isaw. Paboni. Mamaya. Si Daddy naman, ang hirap ng Mamaya. Yung hindi naluto kasi wala pa. Mamaya. nilawas na pa tayo. daw. Aywan kami. Mamaya pa yung Gusto niya ate tayo pa ang maglinis ng naku, isaw. aabutin tayo Wag na lang kumain. Aabutin tayo ng ganito. Hindi, makakaluto tayo bukas na. Oo, Linggo. At least yung si ano na lang si Nineses. Wala pa daw. 4 pa daw siya darating. Kasi ginagawa sa bahay nila yon. Jonah! Ay, Janelle, may klase kayo sa ano? Sa Lunes? May duty ako. Oy, kararating lang, bebe? Kararating lang. Uy, kararating lang, oh. Pupunta kami in-invite kami ng School of Nursing Dean. Sa Lunes po? Nakalinado ko. Diba lang muna yung sasabihin natin. Alam mo na yung mga pangyayari. Alam ko na yung gagawin nito para hindi mag-alaga. Pagod na ako, kunin mo na. Nung wala pa akong anak, lagi akong mag-aalaga na lang ako para ayoko din magtrabaho. Ngayon, magtrabaho na lang ako. Nakakano din pala. Uy, ang bukalaga ng bata, Diyos ko yung pag-Lunes. Diyos ko. Masaya pag hindi mo anak kasi talaga na yung hiram-hiram na. Kasi pag ayaw mo na, pwede mo nang ibalik. Siyempre pag anak mo, kanino may babalik? Sa ama? Sa ama. Pakwan, mangga,
Bakit parang chili oil? Pansit! Happy birthday, Kuya Jonathan, Ate Ednalyn! Woohoo! For the, kilawin. Inihaw. Paa. Isaw. Mang inasal. Charot. Inasal chicken. Sarap. Kitchen. Kitchen. Ito ba yung minarinade nila, Papa, Kuya? Yes. Wow. Parang busog na ako. Ang dami ko na kasing tinikman. Ito naman kami sa garden ni Ate Ednalyn. Ihaw night. Bubbles. Pop. Pop the bubbles. Yay! Yay! Mali na magbuk ang baby, Bubbles! Yay! Go get the bubbles, Paningning. Panawagan mo sa tatay ni George. Yay! Yay! More daw, Daddy. Manage. Lana? Baunin mo na yung doon, Joy. Dance! Harap doon kay Mami. Doon kay Mami. Dito, Amia. Ay, sus. Oh, iwan mo yan para makadance ka. Happy birthday to you. Soda lang sindi, soda pa yung birthday. Happy birthday To you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Wish, wish. Wish mo na. Wala. Hey, kiss. May substitute naman ng mga taga-ihaw ngayon. Ang anghang naman pero ng hotdog. Hindi ko na kaya, bigay gusto mo. Kasi binuksan ko meron siyang mga buto. Sili talaga siya. Hindi ako nakakailan lahat ito may ang... I've been feeling so small. Yung Ariel na walang buhok. No. Wait lang pa. Now I'm gonna skip my breaks. I'm gonna make mistakes. I just wanna feel alive. It's just what I do when I'm out. So try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at these beautiful stars out. Kalma lang.
susubuan ka na, Daddy, oh. Yum, yum, yum. Ito din, oh. Bulalo. Ah, bulalo. Masyadong malaki anak ko. Ang laki-laki kasi ng sinusubong mo. Tumatangtan sa ti, paggadgad ti halo-halo para makapag-halo-halo tayo dun. Kahit winter. Ang bigat naman kasi. Ayun, ay shaver. Ito na. Dato. Ayaw mo. Arte-arte. Tara! Hi, Mia. Pagpapasaway. Kami ay mag-grocery sa hypermarket nila. Nang iuwi namin. Yay! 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 Noodles lang naman iuwi namin. Yay! Apat lang siguro ma. Tapos, or ito na lang ata. Ano nagkasabali nga ulam nito? Kasi, hang lang nga mama min o pati nga mga kami ito ko. Indab lang siguro ma. Pagbuka na mga katidayo. Masyadong masikip. Kaya mata ni. Ano ba yan yung manok? Ay, yung mga mix, sinigang mix, gano'n na sa kaya. Open just to get by. I sing, I'm with you. Wala, hindi sisig mix, wala din. Ay, ito chicken powder din. Walang kapaitan. Beef and chicken, poultry meat, o pwede. Isa pa din. Ayan. Beef and chicken. Try natin kung makalusot sa customs. Ay, yung red. Yung original. Isa lang. Ilang peraso lang yan. Lagi yung kopi ko black kung gusto mo. Nagkikiurig naman ako. Kumuha ka na anang mas padami, dalawa. Wait lang, hintay pa rin. Food for the cancer cells. Don't care about what others say when I'm with you now. Wait,
sinabi ko sa'yo, Daddy, na big. Extra big. Ganda ng lighting nila dito, ha? May hawak kasing, Kinder Egg. Ay, ang pretty naman, Banining. Wow! Ang pretty naman. Alisin mo yung pack niya. Sige nga. Gusto mo naman. Yan, sige. Ang pretty naman. Ang bananing ko. Pretty naman. Yan. Ang galing-galing, Jasper. Ang galing-galing. What can you say? Ay, no. Okay.